Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa sizing of main feeder conductors for 2 or more motors. So ang duty ng tatlong 3-phase motor ay continuous duty. So ito yung diagram natin, single line diagram. Ito yung motor 1, 50 horsepower, 3-phase. Then motor 2, 60 horsepower, punta sa gutter. Motor 3, 75 horsepower. So ito yung controller natin, motor control, magnetic contactor, branch circuit breaker, branch circuit wire, yan. Then gutter, dito mag-splice yung mga branch circuit wire papunta sa main feeder. Ito yung isosolve natin, main feeder. So, papunta sa main circuit breaker. Pag sinabing main feeder, meron din main conduit yan. Okay, so step number 1 natin. Sa step number 1, table 430-150. Sa motor 1, 50 horsepower, ang full load current niya ay 52 amperes sa 575 volts. Okay, ito na yung table natin. So 50 horsepower, ayun po, 50 horsepower sa 575 volts. Ayun, 52 amperes. Ayun, 575, 50 horsepower, 52 amperes. Ayun, 52 amperes. Sa motor 2, 60 horsepower, 62 amperes sa 575 volts. 60 horsepower, ito po. Papuntahin sa, ayun, 62 amperes sa 575 volts. Yun ang full load current ng 60 horsepower sa 575 volts. 62 amperes, nakasulat na po doon. Then, motor 3, 75 horsepower. Ang full load current niya sa 575 volts is 77 amperes. So, tingnan natin dito sa table. 75 horsepower. Yun, 77 amperes para sa 575 volts supply. Okay, so, step number 2. Table 430-24 sa Philippine Electrical Code. Note, multiply 125% to the largest I full load current plus the remaining ay full load current of the other motors. Alin ang pinakamataas ang full load current? Yung 75 horsepower. Meron siyang 77 amperes. Dahil yan ay continuous duty, gagamitin natin yung 125%. Ay total is equals to 1.25 times 77 amperes. Ayun, sa 75 horsepower. Then we have 96.25 amperes. So, saan nakuha yung 96.25? Ayun, 1.25 times 77. Yun ang sabi dito. I-multiply natin yung 125% sa pinakamataas na amperahe. Kaya nga ito 75 horsepower, 1.25 times 77 equals 96.25 amperes plus the remaining full load current plus 52 amperes para sa 50 horsepower plus 62 amperes para sa 60 horsepower. So, pag tinotal natin yan, 96.25 plus 52 amperes plus 62 amperes is 210.25 amperes. So, titingnan natin yung table para sa for mains feeder conductors. Okay, sa table natin sa wire, andito, so, ang computed natin is 210.25 amperes. Dito sa maximum ampacity. Okay, dito sa maximum ampacity, yun, lampas sa 200 yun. 210.25, hindi pwede sa 200. Dito tayo kukuha sa 230. So, ang size ng wire natin ay 100 mm squared. Ayun, metric system, 100 mm squared. Ando na. THSN copper wire, 100 mm squared or 4/0. So, ang conduit natin ay Hindi pwede ito, tatlo, kailangan 4 ground yung sa 3-phase yung motor natin. Ito,
So, ang main conduit natin ay 65 mm face or 2 in 1/2 inches inside diameter. Ayun na po. For main conduit, use 65 mm face RMC, rigid metal conduit. So, ang na-compute natin na main feeder size ng wire ay 100 square millimeter THHN copper wire or 4/0. Ayan po, no? Yan, main feeder. Ang main conduit natin, dito rin, main conduit, gagamitin natin ay 65 mm face RMC. Yung pinakakapal na conduit, rigid metal conduit. So, ayan po ang procedure sa pagko-compute ng 2 or more motors. Kung madagdagan pa, parehas lang ang procedure. Sa continuous duty. Yan po ang procedure. Maraming salamat po.